Ayan guys, nandun si Mr.Sianong. Sa init. Subscribe, pa-subscribe. Ito yung channel niya oh. Yan, kasama namin si Nanay, si Faye, si May, Mr.Sianong, Juntis. Ay! Ay! Ano ada madeta Brian magtunag. Ganito daw yung kukunin natin ngayon. Rayap! Yak! Video mo! Yak! Umiihi si Mr.Sianong. Umiihi. Ganyan lang guys. Lalim. Maalap. Ayan, pag tumayo yan, success na. So yan guys oh. Ayun oh. Oh! Told you. Anong pangalan yan? Ito ay guraman. Yan guys. Guraman. Pero mapangit na to, matanda na oh. Okay lang yan. Matanda na to. Matanda na. Tulad mo. Ito guys oh. Pwedeng ano to. Pwedeng itapon. Matanda Ito na na yan. guys oh. Matanda na yan. At that apil yan lang. Oh. Oh guys. So sila oh. Ay. Aragan. Paano ang itsura ng lablabig? Makita mo yung yellow. Oh, ganyan daw ang lablabig oh guys. Mga may yellow daw. Yes. Kabossing. Ay, mami, datoy. Ito rin mo kami. Ito guys oh. Kita mama? Gitoy, kastoy. Ini dagitoy. Hello. Aji ka kasi ni aji ni. Apa siya ka ni Gina? Okay na na kada to yellow dun. Video na. Oh. Tapi na kada to yellow. Ay. Hindi pwede yan. Hindi pwede yun. Ito guys. Yung yellow daw. Yung yellow daw. Oh, yun. Yellow nga. Ganyan, oh. Ay, ganitong yellow. Ganyan. Ganito ka. Yan guys. Kapay mahal, di ka makaala? Hindi na makita kasi na, oh. Ito, tilablabig. Yan na ganabay? Manong Christian, yan na ganabay? Lablabig. Oh, sabihin mo basta, lablabig yun. Bibiganda mga kabosing. Lablabig. Si Mr.Sianong oh. Bali ganito siya sa loob guys. Oh, mayroon na. Ay, hindi naman siya. So ayan guys. Uy, naimos pa itin eh. Ayun na. Isang tangken. Ayan na. Nandiyan nga to. Nakabababa. Ayan na. Nandiyan nga to lang. Nakabababa na pa mo kinapa.
Dadyo, wala ba? Ha? Dadyo niya, dadyo. Apay nagadayo, tikap ka pa, Ay, dito datoy. Datoy ni Papa ni. Datoy na pa ni. Datoy na. Pwede mo makakapat. Natalong na ko, mamaya lang. Dadalong na ko, basta natalong. Dagtami na ko kayo. Oh my God. Okay, alam ko mama. Alam ko. Natulid na. Guyodon na mo. Ayan na. Guyodon na magamit. Hindi, di ba? Hindi. Dati gani babati nagadalom bagami nagrigala. Ayun o, ang dami. Brian, pag hindi mo pa nakuha yan, ewan ko na lang. Ang dami nga nakita ko, Iba Brian. ka bon, diyan o. Ayan, Brian. Yan. Ayan. Hindi, iba. Ay, Dito sabali kaya. mangkap ka pa Hindi, ulan. natinag mo ni Dadya yung Brian ni Naitay. Haan, dati pa lang di Ay, dagdaman sus, Brian, kita Oh, pinaka ba? Dati pa lang ni, dati pa lang ni. Detoy? Wow. Ay, sumot lang ako malala yun. Tadi yung magayang. Adi na ako. Hindi nga niya alam. Kunin mo na yung bato yan. Tapos. Uy, kasan makita ito niya. Tuloy na. Ayan. Wow. Sayang yung ano kanina. Ang picture kan tol pala. Pag-picture. Ang kami. Awan, kikat man tol. Wait lang dito na. Sikat ng talatan. Ala, alam tol tayo nakapuspos tol ditan. Ano yung pen naman? Ano si kami dyan? Ay, nako ni. Hindi ko alam kung matinado. Oh my God, eto talaga Brian. Oh my God, i-montage mo. Oh my God. Ang dami. Oh my Nakikita God. mo ba? O ako na kukuha. Ayan o. Oh yan, ikas. Wow. Bigyan da ka taunog oh. Si Kaman na. Oh, okay. Dahil first timer ata si Boss Cal, ate ko na lang. Ate ko ang kukuha. Ang dami-dami ha. Oh, sa water. Sa water. Ay, ako na tayo ana lubog ka man awang manon. Uy, awandan. Wait lang. Malubog na. Sakit ng paa. Ano dito oh. Wait lang. Wait lang. Awa na naglubog yun. Tapos pala nagala ko pa. It's a fake! It's a prank! Uy, awanan. Dito yung nakita. Nakadado kayo. Wait lang. Lala. Kita na Aray, ta. napunta yung tubig sa ano ko. Andito ata sa likod! Andito sa likod! Andito sa likod! Nandiyan o. Ayan, nandiyan na. Uy, fake yan, fake. Andun na. Sa tapat ni Doming. God. Asan? Oh, ate ko ang sasabak. Wala. Sige, underwater. Hindi ko kaya. Hindi mo kaya underwater? Andiyan sa paa mo. It's a fake. Iba. It's a fake. Hindi. Ama. Nalamuyot. Awanan ang Brian. Kadapay lang. Ang kalan amin dang sayang. Wala na nakakasama. Pero hantang pag-hantag padpad dito tayo suki. Hindi pa pa. So yan guys, oh. Sahod ulit. Ito. Sahod. Yan, ganyan. Sarap yan guys. Sahod. Aji niya ulit introduce ko dahil alam niyo mga nito. So, may sinasabi sila na Hindi. Ay, sana taksaadon ko. Naghanos lang ang tikita. Uy! Yan. Sino?
sa amin ay arotik. Yan. Sarap po guys. Ah. Saan? Dati ito oh. Aritos. Yan guys. Oh. Kitang gilangan na di unog ah. Kitang gilang ito kitang gilangan na bunog. Ito yung mukha niya sa loob guys. Yan. Ano, ano. Sel do. Sahod. Meron pa, ang dami. Ayun, no, isa, dalawa, tatlo. Di, ito. Ay, yung alam ko na yung ano. Sahod guys. Masarap yan. Masarap yan guys. Saan na? Tumisak na. Dami. Ang dami nito. Ano yan? Oh! Wow! Ar-arito! Sahod. Dalawa pangalan yan guys. Ar-arito at saka sahod. Ay, baka na. Dito eh. Dito kita man ito. Hanga dito. Adi ako. Wow! Yan ang masarap! Saka nasisira na yun eh. Sisidin mo. Dapat ipapanita hindi sakang. Yun, kaya sabay. Dapat eh. Yun ang masarap guys, tong sahod. Kaya yun na lang kunin natin yung ganto. Ganto, ole, pakita mo boss Carl. Ganyan guys. Yan yung damihin natin kunin, yan na lang. Kasi yan yung masarap, yan yung rare. Paubos na. Iilan na lang makikita mong ganon. My God, yan ata. Prank! Sa prank. Medyo oh. Begini. Bale! Ay, di may isa, tibagbag ako. Dahil nakukuha si Mr.Sianong. Dito sa kakata. Oh, kunat gamin, awan, di ba to?
Kamani. Sabay. Kamani dito. Dito. Agawan natin sila. Bilisan mo. Agawan natin sila. Si Brian eh, nakatiba. Brian. Brian. Ay, kinday tayo. Ha? Baytoy, kinday ta. Oh. Oh, ito pa, ito. Meron pa. Nagtagat yun. Madami dito. Ay, kapang. Yung iba. Oh. Oh. Ito talaga. Oh. O, tingnan nyo yung nakuha ni... Yung nakuha ni Ate Pay. Oh. Yan. Say hi to the vlog. Hi, ang dami na. Oh. Malapit ko lang mapuno. Uwian na. Kani? Ay, di nakuskus na tigil. Aman, ito na. I'll get it. Kita pang. Ala, nagadumalala daw. Tedje, nalpas, nagnandat to yun. Ito guys. Hello. Meron dito mga kapusing. Ano? Yan. Video ka nga nagsisisid. At dapat may isang nakita. Sirin mo! Wow! Yan! Ar-aritos! Yan guys, dami. Yeah, pag dito ini, ado makikita kung tatama. Babasit na lang. Makasakot ka sa... Naglubog mo ganun. May katangkit kain ko. Nakadumalala ba nga ang suslubig yun? Nakabaktan yun. Nalaindan. Ang gala. Ay, saan siya kami dito nakadagdara rito? Huwag ko pa egala kasi. Ang kare ka biit. Murya. Tulungan akong tulis. Muryan ka lang. Kalang din natin taksa na. Kalapin ka sa amin kasi may marami na sila. Dasan ka pa. Hindi, diyan ba man? Wala ang pagpangkakal ka rin. Kalipit sinelas ko niya. Slide ay ta? Kapag ka nag-slide ay? Oh, yan. Tanggal natin yung stone. Yan guys. Duling mo mang gardi kayo si Ulong.
Jay. Ikan. Mabasa garod di ba mabas matultulid na. Ano mo pinakita? Nakaisip. Ay, napunutan eh. Mayatan rin. Hmm. Tatay, alas amin yung sulsul doon. Oh, di ah. Saan? Kusita mo na Kayo yung ko magsilaong. Ala, tulo lang. Ay, tika nun yung pangginin din dati. Ito guys. Laibagam ah. Dahil nakakarami na si Mr.Sianong, laibagam ah. Sa uka ah. Dadayain natin siya. Kukunin natin yung kay tatay. Babalik Pero- natin mamaya. Lahat ng wow! Nagbungbong. Sasahod! Nalamisan niya kulit. Hmm. Wow! Pinabati niya. Oh, meron pa doon. Kunin natin lahat ng sasahod para kunwari ang galing namin kumuha ng Ay, sasahod. magdudugin tatay. Eh. Wow! Ang dami naman. Ang galing-galing naman ng aming father. Say hi to the vlog. Say hi to the vlog, tatay. Tay! Hi! Hello. Oh, say hi to the vlog. Makita yung sarili ko sa YouTube. Hello guys! First time ko po na makita sa YouTube. Kaya subscribe myself. Yan. Kuha pa kayo ng marami. Bye-bye. Oh, yan. Oh, wasak, wasak! Wasak, Mr. Sianong. So, tingnan natin kung asan yung nakuha nila at nakuha namin. Paramihan, guys, Yan, yung paramihan. nakuha nila Boss Kyle. Ay, halo-halo sa kanila. Meron pang Kami, ganyan. eto lang naman pero Pure. pure. Wow. Alon. Ano yan, puro? Puro hikaw. Oh my Ikaw. God, buti pa. Puro ano? hikaw. Wala. Ito sa akin, puro gargarang pingat. Ang dami guys, puno na, puno na. Wala, talo pa rin, guys. Kahit na nagdaya kami. Talo pa rin. Dito nga ba ito? Labagkatan mo. Teka nun. Labagkatan yata ba ito eh? Wow, it's a prank! It's a prank! Wala siyang araritos. Babalik kami doon. Doon banda. Na lahat. Dami, dami. Dadumog pa ison ni. Sagod ko lang di balding, tad ko pwede dudumak yung naji kasunsin. Nagkakasi mo nagbi-bi-bi. Daw lakas sige